Lulutuin natin ngayon ay putserong pata. Meron tayo dito mga slices na pork pata. And then meron tayong ditong repolyo, bell pepper, yung ating patatas, yung string beans, yung carrots, tsaka yung banana dito na saba. Kasi dito frozen ang yung ating mga saging dito frozen. So, bago tayo magumpisa, please lang po mag-subscribe na po tayo at paki-share na rin yung ating bagong video. Tara, umpisahan na natin. So, ang una natin gagawin, palalambutin natin yung patas syempre. Ipe-pressure cooker natin para mas mabilis siya lumambot. Kasi kung hindi, bukas tayo matatapos. Joke. Hindi, kasi matagal. Alam niyo naman ang pata. Matagal palambutin yan. Kaya, mas mainam na i-pressure cooker natin. Yung aking 12 years old na pressure cooker. And then, ilagay na natin yung ating whistle bomb. No joke. Oops! Mali. Meron tayong nakalimutan. Buksan natin uli. At ilagay natin yung asin. Para magkalasa. So, ayun. Sara na natin ulit para makapunta na sa final destination. Ano lang to, mga 20 minutes lang to. Pag nag-whistle na siya, 15 to 20 minutes, okay na yan. Balikan natin mamaya. Malambot na yung ating pata. Eksaktong 15 minutes. Inop ko na siya. Ayun, lambot na. So, ang susunod natin gagawin ngayon ay magpiprito muna tayo. Next step, piprito natin yung ating patatas, yung carrots, at saka yung ating saging. Unahin muna natin ang ating saging. And then yung ating mga maliliit na patatas. Baka may magtanong dyan, bakit hindi ko binalatan yung patatas? Ang patatas pwede naman kainin kahit may balat. So kung gusto nyo balatan, balatan ninyo. Pwede naman hindi balatan. Isasabay ko na rin ang carrots. May space pa naman. I-golden brown lang natin siya para ang purpose nun para hindi siya matunaw pag niluto na natin, isinama na natin siya sa ating pata. Para hindi lang siya maging sagi or matunaw. Ngayon, tanggalin na natin. Punatin muna natin yung ating mga carrots. Ito, madaling to eh. Tapos yung ating mga saging. Siyempre, plus patatas. Tapos manggigisa na tayo, babawasan lang natin yung ating mantika. Ngayon, manggigisa na tayo.
Siyempre, yung ating bawang. Sunod yung ating sibuyas. Tayo natin mag golden brown. Okay, sunod na natin yung ating tomato paste, 1 tablespoon. Sayang to. Sa Pilipinas, pinipiga pa yung sachet. Nilalagyan pa na yan ng tubig para talagang simot. Ngayon ang isusunod natin yung ating karne. Yung ating pata. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Tapos ilagay na natin yung ating sabaw. Oops! Tama na muna yan. And then takpan natin at pakuluan ng mga 5 minuto. Okay. Ayan, lumalapot na yung sabaw niya. So ngayon ang gagawin natin ay lagyan natin ng konting patis at saka soy sauce para medyo mag-dark lang siya ng konti. At saka yung ating kawisik na sugar. Ang palasa din ng sugar. So ngayon ilalagay na natin yung ating mga gulay. Yung ating patatas, yung saging, yung carrots, tapos yung ating bell pepper, tsaka string beans. Sabay-sabay na yan. And then yung ating repolyo. Cover muna natin ng 1 minuto and then tsaka natin haluin. Ngayon, check natin. So, ayan na siya. Ang gulay naman, half cook lang naman yan. So, ngayon, wow. Luto na siya. I-prepare na natin siya. Prepare na natin siya. So, ngayon, eto na yung ating putserong pata. Yung ating saging, carrots, syempre yung ating sabaw, yung ating sauce,
So natabunan yung ating pata. So ito na yung ating kutserong pata. Hanggang sa muli, sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa pagsubaybay. At huwag kalimutan mag-subscribe. Share ang ating video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye!